Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw ay naabutan ni Mario ang kanyang anak na si Dave. Nagalit na galit habang may kausap sa telepono. Ano ba kayo? Simpleng project lang, hindi nyo pa magawa na maayos? Ako na lang bang may utak sa grupo natin? O talagang sinasadya nyo lang na iasa sa akin ang lahat? Sa susunod na semester, hindi na ako kukuha ng mga kagrupo na bobo at tamad. Mas mabuti pa siguro magsosolo na lang ako kaysa makasama kayo. Pagkababa ni Dave ng telepono ay malumanay siyang kinausap ng kanyang ama. Anak, may problema ba? Narinig ko kasi na may sinisigawan ka sa telepono. Gusto mo bang pag-usapan natin ang tungkol dito? Sabi ni Mario. High blood yung anak. Oh, high blood yung anak eh. Eh naman kasi, yung mga kagrupo ko sa final project namin, ang bobobo na, ang tatamad pa. Sa akin na lang nilang inaasa ang lahat. Sayang lang ang pinapang tuition sa kanilang mga magulang nila dahil ang bobobo nila. Paliwanag ni Dave. Anak, hindi naman kaya masyado ka nang nakakapagbitaw ng masasakit na salita? Wala namang masamang magalit. Pero sana anak ay matutunan mo makontrol ito ng tama. May mga pagkakataon na kami ng mama mo na hindi rin kami nagkakasundo. Nagagalit din kami. Pero hindi mo kami maririnig na nagsisigawan o nagbibitiw ng masasakit na salita sa isa't isa. Sabi ni Mario. Tama ka, Dad. Sa tingin ko nga may problema nga ako pagdating sa pagtitimpi. Pag nagagalit ako, hindi ko na mapigil ang sarili ko na magbitiw ng masasakit na salita. Napansin ko na nga yung mga dati kong kaibigan. Lumayo na sila sa akin simula nang mapagsalitaan ko sila na masama. Ay, tulungan mo naman ako, Dad, na mabagong sarili ko. Ano po bang gagawin ko? Tanong ni Dave. Okay, anak. Maganda yan. Maganda na inaamin mo ngayon na may pagkakamali ka nga. Halika at samahan mo ko sa likod bahay. May ipapagawa ko sa'yo. Sabi ni Mario. Do you wanna build a snowman? Sabay kanta. Biglang nagpalit ng costume yung daddy. Naging Ana. Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. Complete with props. And effects. Likod bahay di ba? Eksena. Halika't samahan mo ako sa likod bahay. May ipapagawa ko sa'yo. Sabi ni Mario. Bago magtungo sa likod bahay ay kumuha muna si Mario ng isang plastik na mga pako at martilyo. Sa likod bahay ay ipinakita ni Mario sa anak ang isang lumang bakod na gawa sa puno ng nara. Punong nara. Nak, ganito ang gagawin mo. Sa tuwing magagalit ka at pakiramdam mo ay hindi mo na makontrol ang sarili mo, ay kumuha ka ng isang pako at ibaon mo dito sa lumang bakod natin. Sa halip na makapagbitiw ka pa ng masasakit na salita, ay gusto ko na sa bakod na ito mo ibuhos ang lahat ng galit mo. Sa ganitong paraan, ay maiiwasan mo makapanakit ng kapwa at unti-unti ay mapapansin mo na nagbabago ka na. Paliwanag ni Mario. And afterwards, do you want to build a snowman? Okay. Sa unang araw na ginawa ni Dave, ang itinuro ng kanyang ama, ay nakapagbaon agad ito sa lumang bakod ng 37 na piraso ng pako. Isa itong patunay na sadyang magagalitin ang binata. Pero sa halip na magbitiw ng masasakit na salita, ay sa bakod niya ibinuhos ang galit niya. At paulit-ulit itong ginawa ni Dave. Ang pagbabaon ng pako sa bakod sa tuwing magagalit siya. Pagkalipas ng ilang linggo,
ay unti-unti nang nababawasan ang pako na ibinabaon ni Dave sa kanilang lumang bakod. Hanggang sa isang araw ay wala ni isa mang piraso ng pako ang ibinaon ni Dave. Papa, Dad, tama ka. Dahil sa itinuro niyo sa akin, ay unti-unti kong nalaman kung paano magtimpi ng galit. Alam niyo ba na ngayong araw na ito ay wala akong ibinaon na kahit isang piraso ng pako? Kinain niya kasi. Correct. It's yummy eh. Dinip ko nga sa hot sauce. Mas madali pa palang mag-control ng galit kesa magbaon ng pako sa lumang bakod na gawa sa Nara. Pabirong sabi ni Dave sa ama. Magaling anak. Ngayon ay handa ka nang matutunan ang susunod kong ituturo sa iyo. Sabi ko na snowman talaga to partner. Halika't samahan mo ko ulit sa likod bahay natin. Pagdating sa likod bahay, ay may bagong inutos si Mario sa kanyang anak. Ngayon anak, ang gusto kong gawin mo ay bunutin mo isa-isa ang bawat pakong ibinaon mo sa lumang bakod natin. Wala, pahirap naman yun. Sa bawat araw na tagumpay ka sa pagtitimpi ng galit, ay bubunot ka ng isang pako. Gagawin mo ito araw-araw hanggang sa maubos mo na ang lahat ng pako. At sinunod nga ni Dave ang ipinag-utos ng kanyang ama. Sa bawat araw na nakakapagtimpi siya ng galit, ay isang pako ang binubunot niya mula sa lumang bakod. At pagkalipas ng ilang linggo, ay ipinakita na ni Dave sa kanyang ama ang kanilang lumang bakod. Pa, tingnan mo, naubos ko na ang lahat ng pako na ibinaon ko sa bakod natin. Ibig sabihin, hindi na rin ako magagalitin. Buong pagmamalaki ni Dave. Magaling anak, napagtagumpayan mo na ang iyong galit. Ngayon naman, ang daming meron pinapagawa ng tatay. para-paraan lang to ng Sige, tatay. ano pa dad? Ano pa? Pagawa mo lahat sa akin. Ngayon naman, ay gusto kong pagmasdan mong maigi ang ating lumang bakod. Gusto kong pansinin mo ang bawat butas na nilikha ng mga pako. Pwede nating takpan ng masilya ang mga butas. Pero ang totoo ay permanente nang lumikha ng sira ang mga pakong ibinaon mo dito sa bakod natin. Ganon din anak, pagdating sa mga taong nakagalit mo noon at napagsalitaan mo ng masasakit. Pwede kang humingi ng tawad, pero lumilikha na ng sugat at pilat sa puso ang bawat masasakit na salitang nabibitawan mo gawa ng iyong galit. Ma? Kaya sa susunod na magagalit ka, ay maging maingat ka sana sa bawat salitang lalabas sa iyong bibig. Sa halip na saktan, ay protektahan mo ang mga kaibigan mo at mga mahal mo sa buhay. Dahil di hamak na mas mahalaga sila kesa sa lumang bakod na ito na gawa sa Nara. Smart naman, Dad! Ang galing ng ng Correct ka. paliwanag. Tama! Hindi maiiwasang mapaluhan ni Dave habang pinakikinggan ang sinasabi ng kanyang ama. Kinabukasan, Papa, halika sa likod bahay. May papakita ko sa'yo, sabi ni Dave. Pagdating sa likod bahay, ay bumungad kay Mario ang isang bagong gawang bakod na si Dave ang lumikha. Oh. Daddy, bilang pasasalamat sa itinuro ninyo, ay nagtayo ako ng bagong bakod. At gaya ng bakod na ito, simula ngayon ay isa na rin akong bagong nilalang. Hindi na ako si Dave na magagalitin at masakit magsalita. Ako na si Dave na marunong magtimpi ng galit at mahinahong magsasalita gaya ng aking pinakamamahal na ama. Naman. Nice naman!
Alam niyo po mga kabisyo, ang galit, wala pong talagang mabuting idudulot ito sa atin, promise. Totoo yan. Ang pinakang lesson learned dito mga kaibigan, maging maingat sa mga sinasabi natin. Correct. Kasi once it is said, partner. Wala na. Katulad nga nung lumang bakod na oo, pinako mo kasi yun yung it represents yung hurtful word. Correct. Katulad ng ang bobo-bobo mo talagang tanga-tanga mo pa. Tama. Ang pangit-pangit mo. Hindi ka na natuto, ang pangit-pangit mo. Oh. Diba? Pako po yun na ibinaon mo dun sa puso at damdamin ng taong yun. Na kahit pag-sorry ka sa kanya, oo, syempre papatawarin ka niya. Diyos nga, nagpapatawad siya pa, Tama. diba? Pero yung lamat, yung butas na idinulot ng pakong yun, Nakabaon na. nandun na yun eh. Totoo Natanggal yan. man yung pako, yung butas nandun pa din. Oh. Pwedeng masilyahin, pwedeng takpan kasi nga nag-sorry ka, 'di ba? Pero wala ka na magagawa, nasaktan mo na, Parang nabutas sugat mo na. lang, parang sugat lang. Di ba pag Tama. nasugatan tayo mga kaibigan, maghihilom ito, pero nandun mananatili yung scar. Corrected Mananatili by. yung peklat. So ganun din, kapag nagsalita tayo ng masama at hindi nagustuhan ng isang tao, nakasakit tayo ng damdamin Tama. ng isang tao, yes, you can only be forgiven but you are not forgotten. Correct. Hindi Totoo niya yun, makakalimutan yun eh. Nandun na yun. Masakit. 'Di ba? Alam niyo po ang galit mga kabisyo, kapag ka nagagalit po tayo, ang pinairal po natin, bibig natin. Tama. Hindi yung utak natin. Totoo yan ha, mga kaibigan, kapag galit talaga tayo, hindi Diba? na natin iniisip Hindi yung na mga sinasabi iniisip, natin. Mas mabilis ang takbo ng bibig natin kaysa sa utak natin. Ganun tayo kapag ka nagagalit tayo. Diba? Mag-ingat sa mga sinasabi natin kapag galit, kung kaya nga magtimpi at manahimik ka, Correct yun na ka. lang muna ang gawin. Tama. Kasi Mm. pwede namang magtiis eh. Pwede namang hindi sa lahat ng oras nag-aaklas, nagagalit. Nakakapangit yan Oo. Ang galit nakakapangit. Diba? Rhyming sila, di ba? Tingnan mo yung Pangit mga galit, tingnan tingnan mo yung lahat mga ng galit laging pangit. Diba ikaw naman tingnan mo lahat ng galit. Pangit. Yung yung kaherang laging galit. Totoo. Diba? Diba parang ang pangit niya kasi lagi siyang galit, busangot, nakakunot, diba? Yung waiter na laging galit, Correct. yung manager na laging galit. Yung teacher na laging galit, 'di ba? Yung tingin mo sa kanya pangit-pangit ng teacher na 'yan. Lagi kasing galit eh. Totoo Kasi yan. nga ang galit nakakapangit. O gusto mo ba mga sabihan nun, lagi kang pangit kasi lagi kang galit? True. May choice tayong maging masaya na lang, kabisyo. May choice na lang tayong mag-smile, di ba? Correct. Although again, there are times talagang hindi natin makokontrol, nagagalit tayo. Tama, sabi nga, 'di ba? Even the nicest people have limits. Correct. Totoo naman kahit yung mga mababait talaga namang meron ding hangganan, 'di ba? At meron ding sukdulan yung inis. Pero pairalin ang Diplomasya. diplomasya, Yan. pagiging chill. Correct. Di ba? Habaan ng pasensya. Ganyan talaga mga kaibigan. Huwag sayangin ang minuto, oras na meron ka para magalit na lamang araw-araw. Tama. Uy, maganda yung sinabi ni Buddha. Ano sabi niya? Sabi ni Buddha, holding on to anger is like grasping a hot coal Mhm. with the intent of throwing it at someone else, but you are the one who gets burned. 'Di ba? 'Di ba hindi mo gets? Ulitin mo nga. Ulitin mo nga. Ang haba kasi, pwede bang yung mga 3 words lang? Di, pero maganda Hindi, yan. diba? Sabi niya, holding on to anger o yung taong nagagalit ay para pong humahawak ka ng, anong call sa Tagalog? Uling. Uling. Nagbabagang uling. Mhm. Na gusto mo siyang itapon sa ibang tao, pero sa totoo lang, ikaw naman talaga yung nasusunog. Tama. Diba? Sa totoo lang, ikaw kasi, yan na, again na naman, ito na naman po, hate is such a great burden to bear. And when you hate someone, you're angry. Diba? So, yung babatuhin mo, masasaktan siya, oo, pero ikaw yung mas nasasaktan. Ikaw yung mas papangit, iinit ang ulo, mahahagard, mas stress. Gusto mo ba yun? Diba? Kaya hanggat maaari mga kaibigan, iwasan natin ang magalit kasi ang lakas niyang makapangit. Corrected by, diba? Ganun yun, kabisyo. Maging maingat sa mga sinasabi. Tama, true lalo. Sabi nga, anger is one letter short of danger. Yan. Diba? Kasi totoo naman kapag ang isang tao ay galit, delikado. Diba? Anger, danger. Galit, pangit. O, diba? Tsaka isipin mo, di ba, anong mararamdaman, kahit naman ikaw kung ikaw ang sabihan ng ganong salita, anong mararamdaman mo? Masasaktan ka rin, di ba? Tama. Kaya make sure na you taste your own words before you spit Correct. them out. Nyam, nyam, nyam. Oh. Diba?
Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang inspiring kwento ngayong araw na ito. Correct. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po sa Facebook, Tambalan! Like and share ng share. At muli ito ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!